Ang pogi ko, sabi mo. Oh, isa pa. Isa pa. Mababa. Tama. Sabi ko na ang pogi ko. Yeah, ang balistes mo ko eh. Tama. Hindi ko kaya yung ganun. Lagay mo sa likod mo. Lagay mo Yeah! yan, ay. Mabigat dyan, bakit dyan? Oh, shit mo! Taas mo! Patama kayo. Babalik. Patama ka na, Trian. Kaya na, Trian. Catch. Paka mo na to. Inibig ko ka taga. Gumaguluhan ka. Yawa! Bumikita ka ito, no? Hindi po, nakikita mo rin ha. Hindi ko talaga. Nakikita mo rin. Oo, naka-ano ka na eh, nakapigil ka na. Ano nangyari dyan? Pagalihan ka na. Ba't ang nahulog yan? Kapit! Sabihin mo, pogi ko. Uy, Magwan! Ano yan? Uy! Ay!